Mga senior citizens po ng Santo Tomas sa Pangasinan hinimok na mag-apply para sa National ID. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Hinimok ang mga senior citizens sa bayan ng Santo Tomas na mag-apply para sa National ID upang mas mapadali ang pagkuha ng iba't ibang benepisyo at serbisyong mula sa gobyerno. Ipinarating ang panawagan sa isang pulong na dinaluhan ng mga pangulo ng Federation of Senior Citizens Association mula sa iba't ibang barangay, kasama ang mga punong barangay, kung saan ipinaliwanag na ang National ID ay isa sa mga mahalagang pangangailangan bukod sa Senior Citizen ID sa pag-avail ng mga programang pampamahalaan. Binanggit sa pagpupulong na kabilang sa mga serbisyong mas madaling ma-access sa tulong ng National ID ang mga programang pangkalusugan gaya ng PhilHealth Yakap at iba pang health programs ng lalawigan ng Pangasinan na layong palawakin ang serbisyong medikal para sa mga nakatatanda. Binigyang diin din ang kahalagahan ng pangangalaga sa kalusugan ng mga senior citizen at ang wastong paggamit ng mga pribilehyo at benepisyong pinagkakalob sa kanila ng pamahalaan. Patuloy naman ang panawagan sa mga senior citizen na makipag-ugnayan sa kanilang barangay upang makakuha ng impormasyon at gabay sa pagproseso ng aplikasyon para sa National ID. Kasama mo sa IFM News Tagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.